Alaminos, Pac City, Alaminos City, Pangasinan. Wala. Ha? Wala. Pinalista lang yung ano, yung ID number. Bago kagad ako nung pag-drive ko dito, nakakastanganan. Ha? Ano na? Nagbuntok ka dyan, kaya nga pag-speed ka dyan. Ay, dito yata. O, tanungin mo. Alright guys, dito kami ngayon sa Bitcoin para pick-upin yung box na padala ng ate niya. Alright, let's go. Okay. Kasya kaya yan? Tignan nga natin. Alright, traffic ngayon dito sa Alaminos mga George. Tagal pinagbayad mo?